May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagpapagang balita. Dalawang Pinoy at isang Nigerian huli sa pagbebenta ng high-grade na marijuana sa Baguio City. Isa patay sa sugatan matapos mabangga ng umaatras na sasakyan. Mga sementeryo sa Dagupan City isasara ngayong Undas. Malapistang pagpila ng kandidatura ipagbabawal ng COMELEC. Pulis Abra naging tulay para matupad ang pangarap ng isang binata. At 5 magkakapatid na maagang naulila, tinulungan ng mga pulis. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Arestado ang isang Nigerian national at 2 kasama nito dahil sa pagbebenta ng high-grade na marijuana. Sa Benguet at Mountain Province, sinalakay naman ang mga plantasyon ng marijuana. Magbabalita si Charles Limon. Sa kamay ng mga operatiba ng PIDEA nahulog ang 3 individual na ito sa ikinasang bypass operation sa Barangay Gibraltar, Baguio City kahapon. Kinilala ang mga ito na sina Troy Jr. Mencio, Daniel Paul Castro at Hamed Abraham, isang Nigerian national. Ibinenta kasi nila ang 2 pakete na naglalaman umano ng kush o hybrid marijuana na may bigat na halos 15 gramo at nagkakalaga ng 20,000 pesos. Ayon sa PIDEA, na-monitor nila ang operasyon ng dayuhan sa Baguio City. Dahil kasi sa unti-unting pagsalakay ng mga otoridad sa mga plantasyon ng marijuana sa Cordillera, lumiliit na ang supply ng mga ito. Kaya tsorya nila, inaalagaan ang mga ito sa bahay-bahay o home cultivation. Medyo nauubos na yung supply. So they are resorting to yung kush kasi hindi naman yan sa labas. Sa loob yan ng bahay. Parang inaalaga ang maigi sa loob ng bahay, sa bakuran. Hindi yan parang marijuana na nasa marijuana plantation. Hindi ganun ang kush. Inaalaga ang maigi yan, ang marijuana. Pabayaan mo lang yan, tutubo yan ang kush, hindi. So there's a possibility na may malawakang home cultivation? Home cultivation, yan, tama dyan. Home cultivation. Ikaw ay may karapatang kumuha ng isang tagapagtanggol na may sapat na kakayahan na hanggat maaari ay sarili mong pili. Nabawi naman ang bypass money na ginamit sa transaksyon at mga personal na gamit ng mga suspect. Magsasagawa pa ang PIDEA ng malalimang investigasyon tungkol sa nasabing kaso. 2 plantasyon naman ng marijuana ang sinalakay ng mga otoridad sa Kibungan, Benguet. Aabot sa 3,000 piraso ng mga tanim na marijuana ang binunot at sinunog. Nagkakalaga ang mga ito ng 930,000 pesos. 9 na plantasyon din ng marijuana ang linusob ng mga otoridad sa Bacon, Benguet. Aabot sa higit 10,500 na tanim na marijuana ang sinira ng mga otoridad. Nagkakalaga ito ng 2,370,000 pesos. Sa Sadanga Mountain Province naman, 3 plantasyon ang sinalakay ng mga otoridad. Aabot sa 17,000 na mga tanim na marijuana ang binunot at sinunog. Nagkakalaga ang mga ito ng 30,400,000. Walang nadat ng mga cultivator. Iniimbestigahan naman ng mga otoridad kung sino ang mga nagmamay-ari ng mga nasabing plantasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Isa ang patay at isa ang sugatan matapos mabangga ng umaatras na sasakyan. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Christian Zamora. Pasado alas 11 ng umaga kahapon, dumating ang isang SUV sa isang kainan sa Barangay Balibago, Angeles City, Pampanga. Ilang segundo lamang ang lumipas habang ipinaparada ang SUV, mabilis itong umatras sa kainan at naging sanhi ng aksidente. Patay ang isang customer at sugatan naman ang kahera. Sir, yun po yung yun po yung sinasakyan po nung biktima yung namatay po. Okay. Tapos nung dumating po sila, mga ilang minuto lang din po, dumating din po yung naka-aksidente. Okay. Ngayon sir, nung patras siya sir, dahan-dahan naman po siya sir, din po ganong mabilis. Tapos nung banda na po siya dito, bigla na pong umarangkada, umatras yung sasakyan sir, dire-diretso po doon sa loob. Sakto po sir, yung biktima, nakatayo po siya doon. Siya po yung pinakasentro pong tinamaan. Imbes na tumulong, humarurot ang sospek papalayo sa pinangyarihan ng insidente. Nakalaunan, nasa kote din ng Angeles City Police sa isang checkpoint sa Barangay Pampang. Ayon kay Police Major Marlon Ventus, Station Commander ng ACPO Station 2, natakot raw ang sospek kaya ito tumakas. Sabi niya kaya siya tumakbo, gawa ng na ano na daw siya na kinabahan. Kaya tumakbo siya. So nagkataon naman na tayo ang naka-intercept sa kanya. Patuloy pa rin ang investigasyon ng mga pulis. Hindi rin raw nila isinasantabing maaaring human error ang sanhi ng aksidente. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Angeles City Traffic Management Unit ang sospek na kinilalang si Matthew Pasukin. Mahaharap naman si Pasukin sa kasong reckless imprudence resulting in homicide, physical injury at multiple damage to property. Sinisika pa ng Luzon Headlines na makuha ang panig ng sospek at ng biktima, maging ang kamag-anak ng nasawing customer. Christian Zamora para sa Luzon Headlines. Sa Dagupan City, umabot na sa higit 800 ang kaso ng COVID-19. Bilang bahagi ng pag-iingat, isasara ang mga sementeryo sa darating na undas. Magbabalita si Christine May Tirado. Napansin ni Dagupan Mayor Brian Lim ang pagbaba ng bilang ng mga naitatalang kaso ng COVID-19 sa lungsod. Ito pong mga nakalipas na ilang araw, napansin po natin na medyo nabawasan po ang mga panibagong aktibong kaso sa ating syudad. Higit sa lahat, ang mas magandang balita, mas marami na rin po ang sa ating mga kababayan ang gumagaling o recovered from COVID-19. Pero hindi raw ito rason para makampante. Sana po ang kaunting improvement na ito ay hindi maging rason para sa ating lahat upang mawalan ng disiplina o maging complacent o mag-relax. Sana po gamitin natin ang magandang balitang ito para mas lalo pang mapaigting ang ating pagsunod sa mga public health protocols. Lalong-lalo na ang pagsuot ng face mask, ang pag-iwas sa mga matataong lugar at paghugas sa ating mga kamay. Sa huling tala na inilabas ng Dagupan City Information Office, nasa 808 ang kasalukuyang bilang ng aktibong kaso sa lungsod. Nangunguna pa rin dito ang Bunuan Gisat na may 151 active cases, Barangay Pantal na may 85 active cases at Malawad na may 75 na aktibong kaso. Dahil dito, puspusan pa rin ang pagbabakuna para magtuloy-tuloy ang pagbaba ng kaso ng COVID sa lungsod. Ang magandang balita, dumating na ang karagdagang dose ng Sputnik vaccine. Dumating na po sa Dagupan City ang second component ng Sputnik vaccine. Ito po yung pangalawang bakuna ng Sputnik vaccine. Sinisigurado ko po sa inyong lahat na mayroon pong sapat na supply ng second dose ng Sputnik para sa lahat po na nakatanggap ng first dose Sputnik sa ating lungsod. Sa kasalukuyan, ang ating mga kasamahan sa vaccination center ay nagpapadala na po ng mga text messages sa lahat po na nagbigyan ng first dose Sputnik. Hintayin nyo lang po yan at magkakaroon din po kayo ng schedule upang makuha ang second dose ng Sputnik. Mahigpit pa rin ipinagbabawal ang anumang uri ng mass gathering.
Isa na rito ang maaaring dagsaan ng mga tao sa papalapit na undas. Kung kaya't bilang paghahanda, inanunsyo ng alkalde ng lungsod ang pagsasara sa lahat ng pribado at pampublikong sementeryo sa syudad mula October 28 hanggang November 3. Napag-isipan po at napag-usapan ng local IATF ng Dagupan City na pansamantalang isasara ang lahat ng pribado at pampublikong sementeryo sa lungsod mula October 28 hanggang November 3. Uulitin ko po, mananatiling sarado ang mga pribado at pampublikong sementeryo mula October 28 hanggang November 3. Kung kayo po ay may plano bumisita sa inyong mga mahal sa buhay na sumakabilang buhay na, sana po gawin niyo ito ang pagbisita bago po ang October 28 o pagkatapos po ng November 3. Ito po ay ginawa ng inyong lungsod para maiwasan ang lahat ng uri ng mass gathering na alam po natin kung minsan nagiging source ng tinatawag nating super spreader events. Sana po sa mga susunod na araw at linggo, patuloy lang po tayo mag-ingat. Ang importante sa lahat, let us continue to lift each other up. I continue to pray for you. Let us continue to pray for one another. Na sana po sa madaling panahon matapos na ang pandeming ito at mas makabalik na tayo sa mas normal na pamumuhay. Ganun pa man, sa disiplina at pagkakaisa, nakikita ko naman po na may pag-asa ang sambayan ng Dagupeño laban sa COVID-19. Thank you very much. Mabuhay po kayong lahat. Please stay safe and God bless always. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Para maalalayan naman ang mga pamilyang tinamaan ng COVID-19, namigay ng relief goods ang mga lokal na opisyal ng Caba, La Union. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Inikot kahapon ng mga lokal na opisyal ng Caba, La Union ang mga barangay ng bayan. Sa pamumuno ni Mayor Philip Cesar Crispino, namigay sila ng ayuda sa mga pamilyang may COVID-19. Kalahating sako ng bigas, canned goods, noodles at kape ang natanggap ng bawat pamilya. Papasalamat ako sa ating Panginoong Diyos at kay Apo Mayor Crispino sa pagbibigay niya ng mga ayuda dito sa amin. Lalong-lalo na sa lockdown ngayon dito sa aming Barangay Juan Cartas. Nagpapasalamat po ako sa mga member din ng LGU na kasama ni Apo Mayor Crispino. Sa laki ng pagmamahal niya dito sa amin sa Juan Cartas. Sana po patuloy pong pagbibigyan niya ng tulong sa amin, hindi lang dahil sa pandemic na ito. Sa kasalukuyan, mayroong 33 bagong kaso ng COVID-19 ang Caba. 2 ang naitalang new recoveries. Sa kabuuan, 54 ang total active cases. Para maagapan ang pagdami sa bisa ng executive order, 7 araw na isa sa ilalim sa hard lockdown o critical zone ang mga barangay na may COVID cases. Magtatagal ito hanggang October 3. Maaari itong ma-extend depende sa magiging resulta ng nasabing lockdown. Sa kasalukuyan, mahigpit na minomonitor ang lagay ng mga nagpositibo. May mga nakatokang bantay sa bawat sityo at barangay na may mga active cases para matiyak na hindi lumalabas ng bahay ang mga positibo sa COVID-19. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Bilang pagkilala sa mga katutubo, hindi lamang sa Cordillera kundi maging sa buong bansa. Ginunita ngayong araw ang ika-24 na taon ng Indigenous Peoples' Rights Act. Magbabalita si Irish Kawile. Majestic mountains, blessed with nature's flowing fountain. Ginunita ngayong araw ang ika-24 na anibersaryo ng IPRA o ang Indigenous Peoples' Rights Act of 1997. Ito ay base sa Republic Act 8371 na kumikilala at nagpoprotekta sa mga karapatan ng mga indigenous people sa ating bansa. 24 years ago, a law was passed which aims to recognize, protect, and promote the rights of indigenous cultural communities, indigenous peoples
and for other purposes. This law also created the National Commission on Indigenous Peoples. Sakop nito ang land protection, social justice at cultural integrity ng mga IPs sa bansa. Sa mensahe ni Congressman Mark Go, ipinaabot niya ang suporta para sa mga kawani ng National Commission on Indigenous Peoples sa pagtataguyod ng kultura ng mga Cordilleran. Patuloy din daw nilang isinusulong upang maaprubahan na ang pagiging autonomous region ng Cordillera. Today we come together to celebrate the 24th anniversary of the Indigenous Peoples' Rights Act of 1997 under Republic Act 8371 with the theme IPRA at 24, the journey of Indigenous peoples for genuine recognition. As far as self-governance is concerned, this brings to mind our ongoing campaign for an autonomous Cordilleran region. The very Constitution provides for the creation of an autonomous region in the Cordilleras consisting of provinces, cities, municipalities, and geographical areas sharing common and distinctive historical and cultural heritage, economic and social structures, and other relevant characteristics. This is an express recognition by the fundamental law of the land of the distinct needs of the entire Cordilleran region as an extension of the rights of the indigenous cultural communities here to self-determination and self-governance. Sa programang idinaos kanina, inilatag ang iba't ibang aktibidad sa selebrasyon ng buwan ng mga IPs, kung saan magkakaroon ng mga webinar sa susunod na buwan patungkol sa ancestral domain, IP self-governance and empowerment, rights of IPs to land and resources, at IP women's role in development. As part of the lined-up activities for the IPRA Month celebration, we from the Committee on Indigenous Peoples' Concerns of the Regional Development Council, in partnership with NCIP CAR, wish to invite you to join us once again in our webinar series every Wednesdays of October and participate in our very interesting and exciting topics. Details will be posted in the NEDA and NCIP social media pages. Hangad na mga IPs na sa pagdiriwang ng Indigenous Peoples Month ay mamulat na ang mga kababayan natin sa mga karapatan at kultura, lalo na ng mga Cordilleran IPs. I hope that we should not lose sight of the principles and the reasons why our forefathers and our fathers probably, as they are still now, fought for the enactment of this law. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Ancestral birthright, Samantala, bida si State of the Province Address ni Governor Pacoy Ortega ang mga pulis at sundalo dahil sa matagumpay na Peace and Order Campaign sa lalawigan ng La Union. Pagbabalik sa report si Randy Guzman. Kamaysa tayo alayawen, daytoy panubok. Sa State of the Province Address kahapon ni Governor Pacoy Ortega, pinasalamatan niya ang mga pulis dahil sa tagumpay na kampanya kontra kriminalidad. Ayon sa kanya, nasa 38.4% ang ibinaba ng crime volume sa buong lalawigan. I am confident that the future that once was but a dream is now within our sight. Because for years, we have taken hold of arguably the two most elusive things in governance. First, unity. Second, peace and order. La Union is a peaceful, orderly, and safe province. Our numbers indicate that we are managing our anti-crime programs. We recorded a 38.4% decrease in crime volume and maintained high rates for crime clearance and solution efficiency. Natutuwa din kami at saka nagpapasalamat din sa kanya kasi nabigyang pansin at na-appreciate niya lahat ng effort na ginagawa ng ating kapulisan. Dagdag pa ni Governor Ortega, 429 barangay na ang drug cleared sa unang semestre ng taong kasalukuyan.
we implemented the Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict Action Plan, where 8 former rebels were given financial assistance through the e-clip. More than 300 benefited from the Police Natin Caravan, and more than 1,000 participated in the Peace Education Forum. Patuloy ang pagtutulungan ng pamahalaang lokal ng La Union at ng mga peacekeeping forces para mapanatili ang seguridad. Katunayan, 15 milyong piso ang inilaang pondo para sa Peace and Order Campaign. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, alamin ang paghahanda ng COMELEC Baguio para sa nalalapit na pagpila ng kandidatura. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Dahil pa rin sa banta ng COVID-19, ipagbabawal ng COMELEC ang malapistang pagpipila ng kandidatura para sa nalalapit na halalan. Magbabalita si Charles Limon. Inihahanda na ng COMELEC Baguio ang Baguio Convention Center para sa darating na Biyernes. Dito kasi tatanggapin ang mga Certificate of Candidacy ng mga tatakbo para sa halalan 2022. We devised a series of 4 steps to be followed for an orderly process in the filing of Certificate of Candidacy. They should undergo triage, and then after that, there will be booked at our holding area in order for them to check and revise once again for the final time their Certificate of Candidacy before proceeding to the actual receiving area. And after receiving their certificates of candidacy, there will be a media booth for them to present themselves to the public through the media, their platforms of government. Dahil sa inaasahang dagsa ng mga kandidato at kanilang mga supporter, kailangang isaalang-alang ang mga health protocol. Kaya lilimitahan ang bilang ng mga papasok sa Baguio Convention Center. Hinihikayat din na iwasan ang malapistang paghahain ng COC. Maximum of 2 companions per candidate. So, bale, 3 lang sila ang pwedeng pumasok dito sa ating filing venue to control also yung influx ng crowd and to prevent crowding dito sa ating filing venue. Yung kanilang mga supporters, they can wait outside or they can meet up with our candidates after they filed their candidacy at some other venues. We will not allow fiesta-like environment in this filing of COC activity, unlike before, the pre-pandemic situation na malapiesta talaga ang ating filing activities. Itinuturing naman na uppers ang mga maghahain ng COC. Kung positibo naman sa COVID-19 o nasa isolation o quarantine ang tatakbo, ipapaabot na lang ito sa authorized person. Standard yung temperature check. So it's 37.5. Kung mas mataas sa 37.5 ang inyong temperatura, sa triage natin, hindi po kayo papapasukin dito sa ating facility. So, anong gagawin kung hindi kayo papapasukin? You should look for somebody to file your Certificate of Candidacy. Health protocol po yun, IATF protocol po yun. Sinusunod lamang po ito ng COMELEC para po makapag-comply tayo sa lahat ng health and safety standards under the pandemic. Nakahanda naman ang Baguio City Police Office sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa unang araw ng paghahain ng kandidatura sa Biyernes. Samantala, bukas na sana ang huling araw ng pagpaparehistro ng mga botante. Pero dahil sa desisyon ng COMELEC Bank, papalawigin pa ito hanggang sa katapusan ng Oktubre. Sa October 11, itutuloy ng COMELEC ang registration. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isang pulis sa lalawigan ng Abra ang nagpakita ng kabutihang loob. Ang kwento hatid ni John Ren Tabor. Patuloy na binabaha ng positibong komento ng mga netizen ang post na ito. Nagsilbi kasing tulay ang isang pulis upang makapagpatuloy sa pag-aaral ang isang binata na si Riniel Domingo, residente ng Tamak, Villasiosa, Abra. Ang nasabing pulis na nagpamalas ng kanyang kabutihang loob ay si Patrolman Brian Merck Agagne ng 1st Abra PMFC. Dahil sa kakapusan sa buhay ng pamilya nila Riniel, mula sa mismong bulsa ni Patrolman Agagne,
Binigyan niya ang binata ng brand new Android phone para magamit sa kanyang online class at modules. Nakilala niya itong si Reniel Domingo, 21 years old, at presidente rin ng TAMAC. Tapos nakipagkwentuhan doon sa binata. Tapos napag-alaman naman ni Patrolman Agagne na huminto na pala ng pag-aaral itong si Mr. Domingo. Kasi kawalan rin ng gamit tulad ng cellphone sa pag-online class. Kaya naman, pag-anohan naman ni Patrolman Agagne na gusto niyang tulungan at kumbinsin rin na bumalik sa pag-aaral itong si Mr. Domingo. Kaya nung pagbalik niya doon sa area, bumili na siya ng Android phone. At ito naman ay binigay niya kay Mr. Domingo na siyang magagamit niya sa kanyang pag-aaral. Dahil sa panghihikayat ni Patrolman Agagne, nakumbinsi si Reniel na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Naka-enroll siya ngayon sa TAMAC Integrated School. Pagpatuloy niya yung pag-aaral niya para pagtapos rin siya at makahanap ng trabaho at matulungan rin niya yung mga pamilya niya at mga kapatid niya. John Rentabor para sa Luzon Headlines. Susunod, 5 magkakapatid na maagang naulila, tinulungan ng mga pulis. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw.
Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pouty Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Sa Tanugang Kalinga, tila nabigyan ng bagong pag-asa ang 5 magkakapatid na maagang naulila. Kung bakit, alamin sa report ni Claire Mondares. Maagang namulat sa realidad ng buhay ang magkakapatid na ito. Sa murang edad, tila isang masamang panaginip ang maagang pagpanaw ng kanilang mga magulang na sina Joey Gobiang, 29 at Carmen Gobiang, 33 taong gulang. Mga naulila ng dalawang mag-asawa na namatay sa hilang pag-aaway kung saan nakialam ang kanilang kamag-anak. Dahil sa pakikialam ng mga nasabing kamag-anak, ang kapatid ng babae ay biglang bumunot ng baril at binaril ang nasabing mga biktima. Ito po ay nangyari noong maghahating gabi ng September 12, 2021 po. Nito lamang nakaraang linggo, nagkaisa ang mga pulis ng 1st Kalinga Provincial Mobile Force Company upang mahatiran ng tulong pinansyal at mga pangunahing kagamitan ang magkakapatid sa Barangay Lubo, Tanudan, Kalinga. Dahil po sa pakiki-coordinate namin po sa kanila, ang Kalinga Police po ay naghatid ng tulong sa kanila, mga relief packs na naglalaman ng mga assorted grocery items, gaya ng school supplies, kitchen utensils, dishwashing liquids, mga laundry detergents, toiletries, diapers, assorted clothing para sa mga bata, gatas, water jugs, thermos, timba at palanggana at gas stove po. Nasa pangangalaga ng kanilang lola at tito ang magkakapatid na Gobiang. Ang panganay na si Cecil, 11 taong gulang pa lang at kasalukuyang nasa 5 baitang. Ang bunso naman na si Huxley, 1 taong gulang pa lamang. Kasalukuyan ding nag-aaral ang 3 pa na sina Celine, Gibson at Britney. Yung mga bata po is, kahit po na may naghatid ng tulong po sa kanila, nangangailangan pa rin po sila ng tulong, gaya po ng financial para sa edukasyon ng mga bata at mga pangunahing pangangailangan araw-araw gaya ng pagkain at yung sa bunso, yung gatas at diaper po. Claire Mondares para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.